Hello and welcome to another episode of You Invest Philippines. Ito ang second part ng ating stock market series wherein pag-aaralan natin ang pasikot-sikot sa stock market. Sa videong ito, pag-aaralan natin kung ano-ano ang mga iba't ibang klase ng stocks at kung paano tayo kikita sa stock market. Again, another reminder, bago tayo mag-invest sa iba't ibang klase ng investment vehicles, siguraduhin natin na mayroon tayong sapat na emergency fund para mapalago natin ng maayos ang ating investment. Let's begin. Sa stock market, may two types of stocks na pwede tayong bilhin. Number 1, common shares, is a security that represents ownership in a corporation. Holders of common stock elect the board of directors and vote on corporate policies. Ayon sa kanyang title, ito ang pinaka-common na shares na mabibili natin sa stock market. Ito ay nagbibigay sa atin ng karapatan para makabahagi sa kita at makasama sa mga stockholders meeting ng kumpanya. Nagbibigay din ito ng karapatan sa atin para makaboto sa mga polisiya pati na rin ang paghalal sa mga board of directors ng korporasyon. Ang kagandahan sa pagbili ng common shares ay umaakyat ang presyo ng stock nito o yung tinatawag nating capital gains. Siguradong tataas din ang kapital na hawak mo, ngunit sa panahon ng pagkakalugi, ang mga may hawak ng common shares ang huling mababayaran ng kumpanya. Number 2, preferred shares, is a security that represents ownership in a corporation. Holders of this type of shares does not have voting rights but are entitled to a fixed dividend rate. Ang pagkakaiba nito sa common shares ay ang mga may hawak nito ay walang karapatang bumoto sa mga polisiya o sa board members ng korporasyon. Pero ito naman ay priority. Pag nagkaroon ng pagkalugi ang kumpanya, sila ang unang mababayarang shareholders. Nagbibigay din ito ng fixed income rate at hindi masyadong tumataas o bumababa ang presyo ng stock na ito. Meron ding iba-ibang classification ang mga stocks. Tignan natin ang mga ito. Blue chip stocks. The top stocks are usually the best performing stocks in a particular index or industry. Their returns exceed those of their peers and the index they are measured against. Ito ay ang top performing stocks sa isang market or index. Ito ay tinitignang sukatan ng mga investors sa galaw ng buong merkado. Ang karamihan ng namumuhunan ay sa mga blue chip stocks naglalagay ng kanilang kapital. Ito ay bagay sa mga conservative investors. Sa Pilipinas, may tinatawag tayong PSEI or Philippine Stock Exchange Composite Index. Binubuo ito ng top 30 performing stocks sa Philippine stock market. Kadalasan dito sa mga galaw ng PSEI, nakabakas ang mga mutual funds at iba pang investment vehicles na equity fund. So, pansinin nyo, nandyan ang SM, PLDT, BPI, Jollibee, BDO, Meralco, at marami pang ibang malalaking kumpanya. Nandito rin ang Ayala, pati ang San Miguel Corporation. So, mapapansin nyo, ito yung mga pinakamalalaking kumpanya sa buong Pilipinas. At sila ang nagko-comprise sa top 30 na companies na binubuo ng Philippine Stock Exchange Composite Index. How to qualify for the PSEI? Number 1, the company's free float level must be at least 12%. Yung free float level ay yung percentage ng shares na nakalabas sa publiko. Ibig sabihin, kung ikaw ay may shares ng isang kumpanya, kabilang yan sa naka-free float. Number 2, the company must rank among the top 25% in terms of median daily value in 9 out of the 12-month period in review.
Ang ibig sabihin nito, kailangan kabilang din sa top 25% na most traded stocks ang kumpanya ng 9 months sa loob ng isang taon. Number 3, ranking of top 30 qualified companies based on full market capitalization. Ibig sabihin nito, pagka tinotal mo ang lahat ng shares ng mga tao, pati na ang mga private institutions na nagmay-may-ari ng shares, ang lahat ng ito ay dapat nasa top 30 ang total. So, makikita dito, masusukat dito ang laki ng kapital ng isang kumpanya. So, aside sa blue chips, meron tayong tinatawag na growth stocks. These are known for generating revenue and cash flow or profits faster than the industry average. Ito ay mga stocks na mas malaki ang annual earnings growth at annual revenues growth kaysa sa industry na kanilang kinabibilangan. May mga magkakagrupo kasi ng mga stocks ayon sa kanilang industry. Halimbawa, may mga finance stocks na gaya ng Metrobank, BPI, BDO, etc. Magkakagrupo ang mga ito, pero merong mga kumpanya dito na mas malaki ang potential growth kaysa sa kanilang mga kagrupo. Number 3, value stocks. Value stocks tend to trade at a lower price relative to their fundamentals, such as dividends, earnings, and sales, making them appealing to investors with longer time horizons. Para sa akin, ito ang pinakamagandang stocks na hanapin at dito ako mamumuhunan ng aking pera. Ito kasi yung mga quality stocks na may presyo na mas mababa sa kanilang intrinsic value na ating i-discuss sa mga future videos. Ang isang kumpanya kasi ay may tamang presyo. Dapat ayon sa kanilang assets, liabilities, revenues, incomes, etc. Maaaring makaapekto ang mga nangyayaring news sa presyo ng isang stock, kaya bumababa ang presyo nito. Pero hindi ibig sabihin nito ay hindi magandang klase ng stock ito. Sa kabaliktaran naman, may mga stocks na madalas tumataas ang presyo pero wala naman itong mga kwenta. Dividend stocks. Dividend stocks are companies that pay out regular dividends. Dividend stocks are usually well-established companies with a track record of distributing earnings back to their shareholders. Maliban sa mga preferred shares na nagbibigay ng fixed income, may mga stocks na nagbibigay ng dividendo sa kanilang mga shareholders. Depende ito sa kita ng kumpanya sa presyo ng stock. Usually, pag tumataas ang presyo ng isang stock, bumababa ang dividend rate nito. At sa kabaliktaran naman, pag bumaba ang presyo ng isang stock ay tumataas naman ang dividend nito. Magandang klaseng stock ang dividend stock sa mga investors na gusto ng fixed income at regular intervals. Magandang pumili ng isang stock na may mataas na dividend rate kaysa inflation rate o ang pagbaba ng halaga ng ating pera. Speculative stocks is a higher risk, more aggressive stock with uncertain prospects. These are called basura or trash stocks that traders love to put money into for a higher payday, but with an equally higher risk also. Sa Pilipinas, ito ay tinatawag ding basura stocks. Ito ay mga stocks na walang kwenta. Maaaring wala itong kita or revenue or hindi rin ito nag-ooperate sa kasalukuyan. Gaya ng karamihan ng mga mining stocks sa Pilipinas dahil sa pagbabawal ng gobyerno. Marami pa ding nagsusugal sa mga basura stocks dahil sa hype para kumita ng mabilisan. Ang resulta nito ay maraming mga newbies ang naiipit at nalulugi dahil sa kawalan ng knowledge. There are 2 ways on how to earn in the stock market. Capital gain. A capital gain is an increase in the value of an asset or investment resulting from the price appreciation of the asset or investment. In other words,
The gain occurs when the current price or sale price of an asset or investment exceeds its purchase price. Sa simpleng salita, kunyari bumili ka ng isang stock ni Company A sa halagang piso sa araw na ito. At pagkatapos ng ilang araw, naging 2 piso ang presyo ng isang stock nito. So ito yung tinatawag na capital gain. Tumubo ka ng piso dun sa pinuhunan mong piso. Dividend payment. A dividend is the distribution of some of a company's earnings to a class of its shareholders as determined by the company's board of directors. Dividends are payments made by publicly listed companies as a reward to investors for putting their money into the venture. Sa simpleng salita, ito ay ang pagbabahagi ng kita ng kumpanya sa mga shareholders nito. May mga kumpanya na nagbibigay ng yearly, semi-annually, quarterly payments ng dividends. At depende ito sa pagdidesisyon ng mga board of directors. Minsan, pag maganda ang kita ng kumpanya, nagbibigay din sila ng mga special dividends sa mga shareholders. O ayan mga kasama, this concludes our part 2 of our introduction to the stock markets. Patuloy po nating aralin ang mga terminologies para sa susunod ay madali tayong makasabay sa pag-i-invest. As usual, if you like the contents of the video, please drop a like, comment, and subscribe na rin po. Again, marami pong salamat sa mga subscribers and this is You Invest Philippines.